Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Enrico na kasalukuyang nasa Espanya. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, maglalabing 5 taon na akong OFW at kung hindi ako nagkakamali, 2005 noong huli kong narinig ang dramang ito. Hindi ako nabigyan ng pagkakataong makinig noong bakasyon dahil ginugol ko rin ang oras ko sa pakikipagbanding sa mga kamag-anak ko. Kaya sobrang saya ko nang marinig ko itong drama sa YouTube. Agad akong nag-subscribe sa channel nyo para wala akong makaligtaan sa mga uploads ninyo. Itago mo na lang ako sa pangalang Enrico at sa ngayon, nandito ako sa Spain. Karamihan ng mga drama nyo ay mga karanasan ng mga kapwa ko OFW. At masasabi ko na totoo lahat ang mga ito. Dahil ako mismo, may karanasan noong first time ko sa ibang bansa. Sorry kung hindi ko sasabihin kung saang bansa naganap ang karanasan ko para hindi magmukhang naninira lang ako. Lalo na at hindi lahat ng nasa bansang iyon ay naranasan ang dinanas ko. Sana makapag-iwan din ako ng aral at malibang ang mga kapwa ko OFW, maging ang mga nagbabalak pumunta sa ibang bansa. Ibig mong sabihin,
Nag-renew ka ng kontrata mo, Agnes? Kailangan, Enrico. Dahil wala pa akong ipon. Halos lahat ng kinita ko ng 3 taon ay ginamit lang pambayad ng utang. Agnes, Sana maintindihan mo ako, Enrico. Alam mo naman kung gaano kahirap ang buhay namin sa Pilipinas. Lalo kaming nahirapan nung nagkasakit at pumanaw ang aking ama. naiintindihan kita, Agnes. Pero sabik na ako sa'yo. Mas maganda sana kung makapagbakasyon ka para mapawi ang pangungulila ko. Hindi lang ako. Alam kong pati pamilya mo nasasabik na rin sa'yo. Enrico, Pwede ka namang magbakasyon kahit 1 buwan lang, di ba? Enrico, hindi sasagutin ng amo ko ang gastos ko kung magbabakasyon ako dyan. Ako ang gagastos para sa sarili ko. Kaya sana maintindihan mo kung bakit hindi ako magbabakasyon. Sige. Ingat ka parati dyan, Agnes. At sana, lagi mong tatandaan na mahal kita. Anong sabi mo, Enrico? Mangingibang bansa ako, Mama. Gusto kong magbakasyon. Nasa iyo yan, Enrico. Saan ka ba magbabakasyon kung sakali? Kung nasaan si Agnes, Mama. Nasasabik ka na talaga sa kasintahan mo, ano? Hindi ko yan itatanggi, Mama. 3 taon na kaming hindi nagkita. Hindi ba siya magbabakasyon? Nag-renew siya ng contract, Mama. At hindi siya makakapagbakasyon dahil iniisip niya ang gastos. Sa bagay, anak, praktikal na ang buhay ngayon. May punto si Agnes at dapat intindihin mo na lang. Naiintindihan ko siya, Mama. Pero talagang sabik na ako sa kanya. Kaya gusto kong magbakasyon sa lugar niya para magkita naman kami. Ikaw ang bahala, anak. Pero paano ang negosyong itinayo mo? Kinausap ko na si Pinsan Tonyo, Mama. Siya na muna ang bahala. O ano, Enrico? Kumusta ang mga linalakad mong mga papeles mo? Ayos na lahat, Mama. May plane ticket na rin ako. Paano naman ang tirahan mo doon? May matutuluyan ako, Mama. Doon kay Agnes. Ganun ba? Pinapaalalahanan lang kita. Huwag kang gagawa ng bagay na makakasira sa trabaho ni Agnes. Baka ano pa ang mangyari sa kanya. Mama? Oh, bakit ka nagbuntong hininga? Yayayain ko si Agnes na umuwi na lang, Mama. Ano? Pero bakit naman, anak? Yan talaga ang intensyon ko sa pagpunta doon, Mama. Yung mapauwi ko na si Agnes. Malapit na akong pumunta dyan, Agnes. Magkikita na rin tayo pagkatapos ng mahabang panahon. Enrico? Oh, bakit, Agnes? Parang nalungkot ka nung sinabi kong malapit na tayong magkita. May problema ba? Ha? Wala. Wala, Enrico. Sigurado ka? Iba kasi ang tono ng boses mo. Wala. Pagod lang ako. Sigurado ka? Oo, maniwala ka sa akin. O sige, magpahinga ka na. Hindi bale,
Malapit na tayong magkita. Sa pagpunta ko sa bansang kinaroroonan ni Agnes, pakiramdam ko, mayroon akong matutuklasan na magdudulot sa akin ng sama ng loob, Ate Emmy. At nang nakarating ako sa bansang kinaroroonan ng pinakamamahal ko, sobrang saya ko dahil pagkaraan ng mahabang panahon, nagkita ulit kami. Dito ko nalaman kung bakit iba ang tono ng pananalita niya nang huling mag-usap kami bago ako pumunta sa bansang kinaroroonan niya. Akala ko, legal ang pagpunta mo dito, Agnes. Kaya nga malaki ang nagastos mo, di ba? Yun ang alam ko noong una, Enrico. Pero linoko ako. Wala akong nakilalang employer dito. Kaya isang buwan akong kung saan-saan napadpad. Oh, Buti na lang, may kababayan na mabait na tumulong sa akin. Pinasok niya akong magtrabaho sa isang restaurant. Pinoy din ang may-ari. Tinanggap niya ako. Kahit alam niya na illegal akong nakarating dito. bakit naman ganyan ang nangyari sa'yo dito? Kaya napansin mo siguro na ayaw kitang pumunta dito, Enrico. Ayaw ko kasing malaman mo ang sitwasyon ko dito. Hindi bale, Agnes. Nandito na ako. Iuuwi na kita. Ha? Ang totoong dahilan ng pagpunta ko dito ay para mapauwi ka na. Kaya please, umuwi na tayo sa Pilipinas. Enrico, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo akong piliting umuwi sa Pilipinas. Marami pa akong bayarin at ayokong malagay sa alanganin ng pamilya ko. Kaya huwag mo akong piliting umuwi sa Pilipinas. Tutulungan kitang magbayad ng mga utang mo. Basta umuwi ka lang, Agnes. Hindi. Ayokong madamay ka sa problema ko. Nakakahiya. Kaya please, intindihin mo na lang ako. Please, Enrico. Maintindihan mo sana ako, Mama. Enrico, anak, baka mapahamak ka sa gagawin mo. Hindi, Mama. Huwag kang mag-alala. Bakit kasi Please, Mama. Intindihin mo naman ako. Alam mo namang mahal na mahal ko si Agnes. Enrico, Hindi ko pwedeng iwan si Agnes dito ngayon. Lalo pat nalaman ko kung ano ang nangyayari sa kanya. oh, Huwag kang mag-alala, Mama. Walang masamang mangyayari sa akin dito. sige. Pero mag-ingat ka dyan, anak. Hindi ko kakayanin pag may nangyaring masama sa'yo. Oo, Mama. Pangako. Mag-iingat ako. At salamat dahil naiintindihan mo ako, Mama. Tandaan mo, Enrico, hindi dapat malaman ng amo natin na magkasintahan tayo. Baka hindi kanya tanggapin sa restaurant.
Sabihin mo, biktima ka rin ng illegal recruiter. Huwag mong sasabihin sa kanya na may tourist visa ka na pumunta dito. Sige Agnes, tatandaan ko ang lahat ng sinabi mo. Hindi lang yan. Kailangan mong manahimik kahit ano pang malaman mo sakaling matanggap ka. Ha? Anong ibig mong sabihin? Basta, malalaman mo rin ang ibig kong sabihin. Tandaan mo lahat ng sinabi ko sa'yo ngayon. Dapat maging mahinahon ka para hindi ka mapahamak. Di ba sabi mo, Pinoy rin ang may-ari ng restaurant? Oo. Bakit kailangan Enrico, kong... please, makinig ka na lang sa akin at gawin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. Dahil bago ka lang, dito ka maa-assign sa kusina. Tumulong ka dito. Maglinis at lahat ng gawain sa kusina, dapat tumulong ka. Naiintindihan mo pa? Opo sir. Boss ang itawag mo sa akin. Yan ang tawag sa akin ng mga nagtatrabaho dito sa restaurant ko. Opo, boss. May matitirhan ka na ba dito? Kung wala, pwede kang manatili sa bodega para may magbantay dito sa restaurant. May titirhan na po ako dito, boss. May tumulong sa akin. At sinabi rin niya na kumukuha kayo ng trabahador na kapwa niyo Pilipino. May matitirhan na po ako, boss. Noong una, akala ko istrikto lang talaga ang amo naming Pilipino na may-ari ng restaurant sa bansang yon, Ate Emmy. Pero sa pananatili ko roon, natuklasan kong bukod sa malupit at gahaman, ginigipit pa niya ang mga trabahador niya. Ang mahirap, walang naglalakas loob na ilantad ang kanyang maling gawain dahil bukod sa may koneksyon siya, ay isusumbong din niya sa mga otoridad ang sino mang kumontra sa kanya na magiging dahilan din para arestuhin ng mga otoridad ang mga ito. Dahil nga lahat kami na nagtratrabaho doon ay walang legal na papeles. Marami akong natuklasan at nasaksihan na mga maling gawain ng Pilipinong may-ari ng restaurant, Ate Emmy. Katulad ng isang pagkakataon, please have mercy. Anong nangyayari, Agnes? Bakit hinuhuli ng mga pulis si Manang Margaret? Nagreklamo. Malaki daw ang binawas ng amo natin sa sahod niya. Kaya yun ang nangyari. Nagsumbong si boss na wala siyang legal na papeles. Dapat sinabi niyang alam ni boss na wala siyang legal papers. Pero tinanggap pa rin niya na magtrabaho dito. Iba nga ang sinabi ng amo natin. Ang sabi niya, natuklasan niya na walang legal papers si Margaret. Kaya niya sinumbong. Ano? Napakasama naman ng ugali ng amo nating Pilipino. Napakasama. Huwag mo akong alalahanin dito, Mama. Maayos ang lagay ko dito. Sigurado ka, Enrico? Opo, Mama. Kayo, kumusta na kayo dyan? Mabuti naman, anak.
Oo nga pala. Tinawagan mo na ba si Tonyo? May sasabihin daw siya tungkol sa negosyo mong pinapatakbo niya. Nakapag-usap na po kami. Sinabi ko na sa kanya ang mga dapat niyang gawin. Mabuti naman kung ganun. Kailan mo iuwi si Agnes? Hindi ko pa alam, Mama. Pero hindi ako magsasawang kumbinsihin si Agnes para umuwi na. At pag pumayag siya, uuwi na kami agad. Kaya mo ba? Sigurado ka? Oo, Agnes. Sige na. Bumalik ka na sa trabaho mo. Hindi ka dapat makita ni boss dito. Iwan mo na ako. Oo, sige. Mag-iingat ka. Nanghihina talaga ako. Para akong nilalagnat. Ano kaya kung... Yung mga basong nasagi ko, nahulog at nabasag na. Napakatanga mo, Enrico. Alam mo ba kung magkano ang nabasag mong baso sa kusina, ha? Alam mo ba? Boss, pasensya na po. Medyo masama po kasi ang pakiramdam ko. Kung sabihin mo, tatanga-tanga ka. Dahil sa ginawa mo, hindi ka sasahod ng 2 buwan. Ano? Boss, hindi pwede yun. Wala akong awa sa mga hangal na katulad mo. Hindi kita pasasahurin ng 2 buwan para mabayaran mo ang mga basong nabasag mo. Sumusobra ka na. Enrico, huwag mong itutok sa akin ang kutsilyong yan. Baka masaksak mo ako. Talagang isasaksak ko sa iyo to dahil sumusobra ka na. Kababayan ka pa namin, pero ikaw ang gumigipit sa amin dito. Mas mabuting mawala ka na lang, hayop ka! Aminado akong nagdilim ang paningin ko ng mga sandaling yon, Ate Emmy. Kaya nagawa ko yon. Nablangko ang isip ko dahil sa sakit at galit ko. Nahimasmasan lang ako nang pinigilan ako ni Agnes at napagtanto ko ang malaking pagkakamaling nagawa ko. Pero ang pangyayaring yon ang nagbigay ng lakas ng loob sa mga kababayan na nagtatrabaho doon at sama-sama kaming lumapit sa Embahada ng Pilipinas para humingi ng tulong. Hindi naman kami nabigo at nadiskubre din ang maling gawain ng dati naming amo. Tinulungan kami ng embassy na makauwi ng matiwasay. Hanggang sa pinalad kaming 2 ni Agnes na nakarating dito sa Espanya at dito din namin binuo ang aming pamilya. Masaya akong sabihin na hanggang ngayon, maayos pa rin ang trabaho namin ditong mag-asawa. Ito ang aking karanasan bilang isang OFW. Lubos na gumagalang, Enrico.
Enrico, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Nakakapanggigil isipin na may ilan pa rin sa ating mga kababayan na sa halip na magmalasakit sa kapwa Pilipino sa ibang bansa, hindi dahil sila pa ang pangunahing gumigipit sa kanila. Maswerte ka at naayos ang mga problema mo sa bansang yun at nabigyan mo ng lakas ng loob ang mga kababayan mo na sinasamantala ng inyong amo. Muli, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok.